Mali yung turo sa amin kanina. Excellency. Kailangan yung performance yung kanina. Salamat boss. Doon yung sa meron yung iba kapal na bakal. Ilan? Eh, sirahan na kasi itong kaluwag. Baka busi yung patong drawing mo lang. Dahil nga akong 50. So creative day. Boss, magkano po? Pwede mo sa ilalim pa. Ilang karet yan? Apat? Bali apat. Take out yun ah. Hindi, sa amin. May take out kayo, sir? Klati lang extra namin. Hindi, may take out kayo. Meron. Extra Ito laman yun. final. Ilan ba? Take out? Isang take out lang? Isang extra laman. Isang extra laman. May 330 pa sila bukas. Mali yung turo sa amin kanina. Exercise niyo, sir. Klati. Dahil hindi yan pa sa 3%. Saan ito? Sa kanila na ito? Okay. Yun, doon ang maliwanag. Separate sila. Okay.
Kaya no. Ito na. Hindi yata. Di ba yan luto, oh? Hindi pa. Hindi ba wala kayo dito? Hindi ko pa kayo kakain. Eh.